Mr. Fashionista, Mr. Fashionista. What's up mga ka-fashionista and mga ka-Encantadix dyan? So for this video mga ka-fashionista ay magsisimula na po tayo sa next costume na ating gagawin mga ka-fashionista. Kaya ang tanong, sino ba ang next costume na ating gagawin? Kaya, actually mga ka-fashionista, nag-post talaga ako yesterday sa aking TikTok channel kung sino yung next costume na ating gagawin. No, di ba, nagbe-base po talaga tayo sa pinakamaraming hearts. Kaya, ito po sila naglaban-laban talaga. Tatlo po sila naglaban-laban sa pinakamataas na na hearts talaga. Pero actually marami yan sila. Pero tatlo sila naglaban-laban mga ka-fashionista. So ito po yung resulta mga ka-fashionista. Pack, pack, and pack. So yan. Ang tanong, sino ba ang next costume na aking gagawin? So mga ka-fashionista, since si Sanggre Deai ang pinakamaraming hearts mga ka-fashionista, kaya siya yung next costume na ating gagawin mga ka-fashionista. Kaya, my God, ang hirap. Chares! Kaya yan mga ka-fashionista, no? Kaya, before tayo mag-proceed mga ka-fashionista, don't forget to like this video and of course, subscribe now. And of course, click the notification bell para like yung mga videos ko din, no? Kaya, let's go!
ka-fashionista, nagustuhan nyo ba? Charis, mga ka-fashionista, no? Kung nagustuhan nyo, mga ka-fashionista, comment below. Charis. O by the way, mga ka-fashionista, kung meron kayong i-request, meron kayong idea kung sino talagang next question na ating gagawin, don't forget to comment below. Mag-comment ka na sa baba para magawa na rin yung paraan, mga ka-fashionista. And of course, don't forget to subscribe me para lagi kayong updated sa mga videos ko. Thank you so much for watching. Bye-bye! Bye-bye!